Lights, camera, action. Nandyan si Lola, nagbibigay ng babala. Ikaw ay makinig, wag nang mag-alala. Lola BEKI, ang Hello mga po, mga anak. Ako'y magme-midnight snack. Nag-crave ako ng ice cream. Kahit malamig. So anyway, ewan ko ba't ganyan ang ilaw ko. Sa camera daw yan eh. I don't know. Meron akong mint chocolate chip. At saka dulce de leche. Yung maliliit na sizes lang. Chocolate. At saka Rocky Road. Tsaka syempre may terno yan. Cheetos. Cheese curls. Paborito ko yan eh. Minsan, alaman ko pa sa tinapay. So, magmumukbang ako. Tignan natin. Palagay ko, matatapos ko to. Tunaw na eh. Ice cream. Yummy. Nakakainis yung ilaw ko. Ganyan. Umiikot ako. Anyway, yan. 4 na ice cream. Maliliit lang yan. Kaya, ayos lang yan. Oh my God. Ano ba itong camera ko? Ayan. Okay na yan. Diba? Maliwanag. Hindi na ako magkukutsara. Ito na ako na yung ice cream ko eh. Mas gusto, iinumin ko na lang. Pero may chika ko. Sarap. Midnight snack. Nagutom ako eh. Mainit dito sa loob ng bahay. Ngayon heater eh. Yung heater naka-on. On and off actually. Okay. Umawag yung kaibigan ko sa akin. May problema siya sa anak niya. Anak niya babae. Hindi magkaroon ng boyfriend. Laging may nag-a-attempt pero nagfe-fail. Something like that. Hindi niya alam na nakipagkaibigan online. Amerikano. Tapos nagkaigihan na yata sila sa online. Nagkayayaan yata na pupunta yung lalaki sa Pilipinas. Okay. Pero, sabi ng lalaki, ito baliktad to ha. Sabi ng lalaki, wala pa daw siyang pera. Mag-iipon muna siya bago siya pumunta ng Pilipinas. Ginawa ng anak niya, siya nag-offer. Papamasahian daw niya. Bibilan daw niya ng ticket. Oh my God. Anyway. So, sa madalit sabi, pinadalan ng ticket. Tapos, hindi pa yata nila ganong kilala. I mean, yung anak niya. Ewan ko kasi, yung anak niya parang 32 years old. Naghahabol na magkaroon ng boyfriend ngayong taon. Bago daw matapos ang 2019. Gusto magkaroon na ng boyfriend at gusto mag-asawa na. Kaya nagmadali na papuntahin yung lalaki sa Pilipinas. Ayun, nagpunta. Ako, grabe. Yung kwento niya, maraming pera yung anak niya, ay maganda yung trabaho. Pero sa kanya pa rin nakatira. So hindi niya alam kung ano nangyayari. Nagsabi na lang yung anak niya na parating na yung boyfriend niya. Sige, di dumating.
Pero ayaw nila na magsasama sa kwarto. Kumbaga Filipino tradition, no? Hindi pa sila kasal, bawal magsama sa kwarto. Ang ginawa nila, sabi nila, we would prefer you to sleep in the living room. Sa sopa. Aba, naghalit daw. Oo. Bisita daw siya. Bakit daw siya sa living room? So anyway, nangyari, para walang gulo, kasi parang umiinit na raw ang ulo, hinutel. Wala palang pera. Gastos na naman ang anak niya. Nalaman na lang niya yun actually, after ng mga incidents. Kasi meron pa isang incident na namasyal daw sila, mamaneho yung babae, anak niya. Tapos nakita nung lalaki yung cellphone. Kinuha daw yung cellphone, tinapon daw sa bintana. So di yung babae tumigil para kunin yung cellphone. Nung kinukuha na ng babae yung cellphone, siraulong lalaki, tinakbo yung kotse. Sus Marios, baliw yun. Totoo lang. Pagka ganun, Diyos ko, ano ba yung ibig sabihin nun? Di, luko-luko yun. May tama ulo. Anyway, di kalma. Nagkwento na yung anak niya na gano'n na nga yung mga nangyari. Marami pang mga incidents kasi nagstay yata ng 3 weeks sa Pilipinas. So di, yung isa na nag-turn off talaga dun sa lalaki. Na talagang doon na napuno yung tatay. Di, nagpaplano na magpakasal. Ewan ko ba, bakit? Nagpaplano na raw magpakasal. Kailangan magpakasal daw bago bumalik ng Amerika. Pero sabi nung nanay, kaibigan ko, yeah, there's no problem. You can marry my daughter, but you have to sign a nuptial agreement. Kasi maraming pera yung anak niya eh. Nagalit daw si lalaki. Hindi daw pwede yun. Tsaka bakit daw dinidiktahan yung anak niya, yung mga ganun. At tsaka kailangan daw yung babae ang gagastos lahat ng para sa kasal. So, nangyari, di nagkagulo sila. Tumawag na sila ng abogado. Tapos, sinabihan na nila ang diretso na hindi sila agreeable sa kanya. Kasi nga yung ugali. Honestly, may mga sinyales na hindi maganda yung ugali na talagang tipong siraulo. Ito baliktad yung Amerikano ang walang pera. Nagdidepende. Pwedeng may pera yun pero ayaw maglabas. Siguro marami na siya nababalitaan ng mga cases ng mga Pilipina na, nanloko, yung mga ganun. Pera ang habol. Sabi ko mga balita na kumakalat, mayroong mga ibang banyaga na pipick upin yun. Tapos nang gagawin? Gaganti sila sa ibang babae ng Pilipina. I don't know. Yung ice cream ko, tunaw niya. Sinadya ko yan. Sayang Buhin ko na. Sarap. Ang sarap nito. Dulce de leche. Ang sarap. Na yung Rocky Road. Sige, Rocky Road naman. Uy, tunaw na rin. Ayos. Kanina, tigas-tigas nito Kaya lang, ayokong matagalan sa pag-scoop. Kaya nilabas ko. Ang bilis pala natunak. Very good. Ayos yung snack. Anyway. Sa akin na, no? Hindi pwede sa akin yun. Pag yung anak ko, ginawa yun online, wala, tatakwil ko na yung anak ko.
Hindi pwede sa akin yun. Over my dead body. Yun nga eh, I mean, nag-aapura ka mag-asawa. Amerikano gusto mo. Kasi magaganda daw ang anak. Nagpaplano pa gagawing artista later on. Yung mga ganun. Tsaka pupunta ng Amerika, hindi mo alam kung anong klaseng tao yun. Tapos, bumigay ka, yung ganun. Yun na nga eh, yan ang mahirap. Ano? Hindi ko nilalahat. Opinion ko lang to. Online, hindi ka talaga sigurado kung anong klaseng tao ang mga mahalubilo mo. Una, ilang months lang kayo nag-uusap sa telepono o sa gadget, mga ganyan, sa computer. Ano ba yun? Eh, pwede magpanggap yun eh. Ang dami na gano'n, diba? Papanggap, mabait. Yung pala may tama sa ulo. Mahaluan ka pa ng lahi ng siraulo. Hindi ka kriminal. Hindi mo sabi. Sabi ko nga sa kaibigan ko, baka naman yan i-criminal sa Amerika. Hindi sa Amerika. Ngayon, hiningihan nyo muna yung mga address, yung mga ganun. Yung anak niya kasi tiwala. Hindi lang tiwala, nagpakatanga na siya. Sayang ang pera niya. Alam mo, ginastusan niya yung lalaki. Oh my God. Pwede yun. Kaya ito lang, advice ko sa inyo mga babae. Kahit mga lalaki. Hindi sa online ninyo makikita yung tunay na lalaki o tunay ninyong partner. Kasi nauso lang yan eh. Pero walang hindi na check kung ano ang background ng lalaki. Kahit actually kahit mga housekeeper, pet sitter dito, maraming cases dito nangyari. Naku, mga app na yan, hindi naman nila ini-screen yung mga tao nila eh. Ano yung ginagawa nila sa mga para lang kumita sila. Diyos Mariosep. Sa dami ng mga apps, ingat kayo. Ng mga online, hindi dependable yan. I mean, hindi palagi, no? I mean, hindi ko nilalahat, pero kung talagang kaloob ng Diyos sa'yo, sige, makakatagpo ka na matino, pero hindi mo masabi. Kailangan ma-meet mo in person, talagang makilatis mo yung ugali. Sa telepono, sa video, papanggap lang yun na matino. Ay, nako. Nakakaawa mo yung kaibigan ko. Nag-worry siya dun sa anak niya ngayon. Akala mo sila ng bayat. Sabi ko, explain mo sa kanya na hindi yun ang gusto mo mangyari sa buhay niya. At baka mas grabe pa mangyari kung sumama talaga siya dun sa lalaki. Alilain na lang siya. So, nagpaluwal na siya ng pera eh. So, iniisip na ngayon ng lalaki na bibigay siya. Kahit anong gusto niya. Magtatrabaho siya, tapos yung lalaki wala, papakainin niya lang. Hingian siya lang yung pera. Ganong situations. Nakakatakot siya. Ay, nako. Kung single ka ngayon, masayang ka na single ka. Kasi, mayroong purpose ng Lord kung bakit hindi ka makatagpo ng tamang lalaki. Kasi wala pa eh. Ano yan eh, may process yan eh. Hindi yung nagmamadali ka. Kasi nga pag nagmamadali ka, walang nangyayaring maganda. Mahirap yung ganun. Meron din akong kilala isa. Actually, yung lalaki naman ang nakipag-online din. Pumunta pa yung babae ng Pilipinas. Ginasusan nila, sige. Pinakasal.
Sa Pilipinas. Sino ba nagkwento sa akin na hindi ko ngayon maisip? But anyway, ano nangyari? Ang lalaki, punta na dito. Hindi ginawa ng paraan ng babae na ayusin ang papeles. Nakakuha lang sila ng ng visa, parang fiancé yata yan, I don't know. Anyway, so nagpunta. Pero dapat ayusin ang papeles dito na. Anong ginawa ng babae? Hindi inayos. Pinagtrabaho niya lang muna yung lalaki para mayroong mag-provide sa kanya ng pera. Nahanapan ng papel yung lalaki. Wala mapakita. Di finar out. Wala na nga yung pera. Pinalayas ng babae. Lahat ng pera, lahat ng identification niya na wala. Kinuha ng babae. Buti lang, mayroon na siyang kilalang Pilipino. Nakiusap siya. Na-explain niya yung sitwasyon niya. Natawagan niya yung tiya niya sa isang state. Kaya siya nakapunta sa ibang state. Parang nagtago na siya kasi tinakot na siya ng babae na ididemanda siya. Parang gano'n, papapulis mo. Naku, nakakatakot yung mga gano'ng sitwasyon. Hindi ko nilalahat. Warning lang to. Awareness na nangyayari itong mga ganito. Kailangan may kilala ka dito na kilala yung naging boyfriend mo. Kilala. I don't know. Ang maganda kung dyan na kayo sa Pilipinas maghanap ng boyfriend ninyo. Kilala ninyo. Kahit anong lahi yan Hindi mo pa rin masabi kung ano talagang tunay nilang mga ugali. Kaya ako, istrikta ako sa mga anak ko. Sabi ko nga, kung may in love kayo, fine. But, siguraduhin yung matino. At kaya kayong buhayin. Dahil kung ako pa ang bubuhay, haba, ibang usapan na yun. Papasal ako sa Pilipinas para pakainin ko ng lason yung asawa nila. I mean, yan pinanay ako Ayoko yung mahirapan mga anak ko. Ayoko makita yung mga anak ko maghihirap. Naku po. Okay, ako maghirap, pero wag ang mga anak ko ng ibang tao. Aba, talaga naman. Naiyak ako. Ayoko makita ang mga anak ko naghihirap. Ayoko makita ang mga anak ko na masasaktan sila ng ibang tao. Asawa, sasaktan sila. Ay, naku. Ako, hindi lang ako masaktan. Subukan lang. Muntik-muntikan na ako nun. Sige, subukan mo, saktan mo ako. Tingnan mo kung mangyayari. At tapos natanong ako, ng asawa ko, well, sumalangit na ang kanyang kaluluwa. I mean, parts yun siyempre na marriage. May mga situations na nagpainit ng ulo niya, ganyan. Sabi niya, ano mangyayari? Gawin mo muna, para malaman mo. Ba't ko sasabihin sa'yo? Matigas din ako. Alam na, pag sinaktan mo ako, ako po. Pag pinagbuhatan mo ko ng kamay, hindi mo lang alam kung paano ko gaganti sa'yo. Ingatan natin yung buhay natin. Na huwag tayong papasok sa isang sitwasyon na hindi tayo sigurado. Isipin, yan yung relo, bird clock. Yung bird clock ko. Kasi may ilaw dito sa kusina. Sika lang to share ko lang sa inyo yan. Awareness, Hindi mo alam Kay babae, kay lalaki, hindi mo alam kung anong klaseng tao ang makikilala mo.
Kahit nga, tingnan mo, Ibanyaga, Pilipino, kahit anong lahi yan. Pagka mayroong dugong demonyo, magiging demonyo. Oh my God, forgive me, Lord. Gawin yun, dugo, anghel. Yung dugo niya, anghel. Oh my God. Hindi, naawalan ko. Yung mga ulam lalo na. Kasi, hindi mo, inalagaan mo yung anak mo. Pinalaki mo ng maayos. Tapos, mapupunta sa kamay ng demonyo. Aba, ako'y magiging demonyo din. Magkaganon. Masahol pa sa demonyo. Oh my God. Kaya mga bata, huwag ninyong bigyan problema sarili ninyo. Kahit na magulang nyo, maawa din kayo sa magulang nyo dahil ang magulang ninyo gusto maging maayos ang buhay nyo. Kaya huwag matigas ang ulo ninyo mga bata, mga lalaki, mga babae. At saka huwag kayo nagmamadaling mag-asawa. Enjoy ninyo yung single, yung pagiging single. Trabaho, lumabas ka, maglamierda kayo ng kaibigan mo. Pero yung lalaki i-involve ninyo, babae, magko-concentrate kayo. Naku! Hindi nyo talaga alam. Mas maganda yung kaibigan lang muna kayo, makilala mo yung buong pamilya, malaman mo yung lahi. Baka may lahi ng siraulo, hindi mo. o diba? Yung mga ganon. I mean, hindi naman natin talaga masabi yun. Kaya nga, awareness. Mag-ingat lang, mag-ingat. Saka huwag nagmamadali. Huwag nagmamadali. Nandyan lang yan. Andyan lang ang babae, andyan lang ang lalaki. Maraming babae, maraming lalaki. Maraming time. Hindi na bali, huwag muna kayo magmadali magkaroon ng anak. Tapos yung mga anak ninyo, ano mangyayari? Kawawa rin yung mga anak ninyo. Yung mga ganon, yung mga cases na wala na lang kasi nahihiya ka na, ayaw mo na ipaalam sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo na ganito nangyayari sa buhay mo, di ba? Ay, nako. Huwag niyong ilagay sa sarili ninyo sa ganyang mga sitwasyon. Ay, nako. Mga chika ko, yung mga nangyayari sa kapaligiran, opinion ko lang yung sinishare ko. Warning, awareness, para lang mag-ingat kayo. Maganda yung buhay ninyo, huwag niyong sayangin. But anyway, mga anak, mahaba na to. God bless us all. Maging wise kayo, maging maingat, maging conscientious kayo. Makiramdam kayo, huwag niyong pababayaan sarili ninyo na mabibiktima kayo. Kaya, magdasal palagi, bago matulog, pagising, saka ang isip ninyo, i-commit ninyo sa Panginoon para bigyan kayo ng magandang kaisipan. Saka, let go yung mga negative, huwag nang patulan yung mga taong mga nega-nega na yan. Baka maging negro kayo. Sa konsumisyon. Iitim ang inyong mga budi sa galit. Naku po, Diyos ko po. Anyway, mga anak. Chika-chika lang. Gusto ko lang mag-share. Kayo lang ang kadaldalan ko. Anyway, hindi ko na ubusin yung ice cream ko. Thank you so much sa lahat. Ibig sabihin yung mga nanonood ng videos ko, thank you so much. Basta rest back, tatapusin ko. Maghintay lang kayo. Puntahan ko kayo, babalikan ko kayo. Maraming salamat talaga sa inyo. God bless us all. At saka laban lang. And don't give up. Don't give up. Kung madapa, bumangon. Let go. Let go yung mga negative na yan. At bumangon ka. Taas no. Huwag niyong papansinin mga sasabihin ng ibang tao. Yung mga manunumbat sa inyo. Wala silang karapatan manumbat. Lahat tayo may baho. Kanya-kanyang amoy na lang tayo. Okay mga anak. Have a great day and take care. Okay, bye now. Nandyan si Lola, nagbibigay ng babala.
ikaw ay makinig. Huwag nang mag-alala, Lola Beki, ang aking bestie. Lola Beki, maaasahan siya. Lola Beki, huwag ka na at chika lang. Lola Beki, ipaglalaban ka.